bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you want a menage, I got a tricycle. IFM, aking best friend. I don't like your little games. Don't like your tilted stage. The role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, then threw a feast. The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, minsan para kang timang. Wala naman talagang problema, nag-iinarte ka lang. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. On board is Tado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako. Isang magandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Kasama nyo na naman po, best friend Dado Cancionero, para sa ating Takutin Mo Ako. Araw na naman po ng Biyernes at ito po ay tinatawag din ng Friday the 13th. Ngayon, best friend, kung ikaw ay nakahanda na para sa isang nakakatakot pero kapanapanabik na kwento, ay dapat handa ka na. Magsama-sama tayo at ating alamin ang kwento ng ating best friend. Isang napakagandang gabi sa lahat ng mga tagapakinig. At syempre, sa iyo rin, best friend Dado Cancionero. Ako po si Jeffrey. Isang mamamayan sa isang probinsya. Sa aming lugar ay merong pinapaniwalaan na merong isang kumbento na kung saan ito raw ay nababalot ng katatakutan. At ayon sa kanila ay may kakaibang elemento ang naninirahan dito. Ayon sa mga kwento-kwento ay isang nilalang daw na kung tawagin ay bantay ang narito. At nagpapakita lamang ito kapag tumunog ang kampana. Napakaganda ang kumbentong ito noon dahil nga raw po ito ay nakatayo sa isang burol. Mula rito ay kitang-kita mo ang lahat ng mga magagandang tanawin sa aming lugar. Ngunit sa ngayon, ang kumbento ay mayroon ng sira-sirang pader. Binalot na rin ng mga malalaking ugat ng puno ang ibang parte nito dahil na rin sa kalumaan. Ngunit ang isang ipinagtataka ng lahat ay nananatili pa rin dito ang kampana nito. Ayon sa kwento-kwento ay wala raw nagtatangkang kunin ito dahil nga raw sa bantay na naninirahan dito. At ang nakakatakot na pangyayari ay nangyari
ayon sa kwento ng dalawang magkapatid na magsasaka. Pauwi na noon ang dalawang binatang magkapatid na magsasaka nang sila ay mapadaan sa kumbentong iyon. Ayon sa kanilang kwento ay hindi raw talaga nila maiiwasang mapadaan doon dahil yun talaga ang ruta papunta sa kanilang bahay. Habang sila ay naglalakad, ay napalingon silang dalawa sa kumbento. Dahil may nakita silang liwanag ng kandila sa itaas na bintana ng kumbento. Nagtaka ang dalawa at napatanong, may tao yata roon. Pumasok ang dalawa sa kumbento upang alamin kung sino ang nasa loob ng nasabing kumbento. Mula sa ibaba ay nakikita nila ang liwanag ng kandila sa second floor. Sinubukan nilang umakyat sa second floor, ngunit laking gulat nila at nabalot ng takot ang lahat nang makita nilang sira ang hagdan. Nagtaka ang dalawa dahil kung sira ang hagdan at wala ni sino man ang maaaring makaakyat sa second floor, sino ang nagsindi ng kandila? Mas lalong natakot ang dalawa nang tumunog ang kampana. Pagkatapos tumunog ng kampana, ay namatay ang ilaw. Namatay ang kandila. Nabalot ng kadiliman ang buong lugar at dahil doon ay nagdali-daling tumakbo ang dalawa papunta sa pintuan. Ngunit natigilan ang dalawa nang makita nilang sumindi ulit ang ilaw sa second floor. At nang kanilang tignan, ay nakita nila ang isang madreng pugot, ang ulo na may hawak na kandila. Isa pa pong kwento, Kuya Dado, na pangyayari sa kumbentong iyon ay nang ang apat na magkakaibigan ay napagtripang mag-Spirit of the Glass. Lokong mga yon, bakit sa kumbento pa nila napili? Pumasok ang apat na magkakaibigang lalaki sa loob ng kumbento at pumesto at nagsindi
ng kandila. Maya-maya pa ay umupo ang lahat. At nang sisimulan na nila ang kanilang ritual para sa kanilang Spirit of the Glass, ay kinagat ng langgam sa itlog ang isa sa kanila. Masakit yun. Muli ay itinuloy na naman nila ang kanilang trip na Spirit of the Glass. Nang sisimulan na nilang muli ito, ay kinagat ulit sa itlog ang isa. At napagtanto nila na malanggam pala doon sa kinalalagyan nila. Kaya't lumipat sila ng pwesto. Masakit kaya yon sa itlog. Naghanap sila ng pwesto kung saan walang masyadong langgam. At nang masiguro nilang walang langgam sa lugar na yon ay doon na sila pumwesto. Sisimulan pa lamang nila ang kanilang ritual nang marinig nilang tumunog ang kampana. Maya-maya pa ay umihip ang malakas na hangin. At namatay ang kandila. Dahil doon ay nagdesisyon ng isa sa kanila na sindihan muli gamit ang posporo ang kandila. Pagsindi ng isa sa kanila ng posporo ay nabalot ng sigaw ang lahat. Nang makita nilang nasa likod na ng lalaking kinagat ng langgam sa itlog ang madring bantay. Napakamalas naman nung kinagat sa itlog. Ayon sa paniniwala, Kuya Dado, na ang bantay daw na iyon ay napunta roon sa kumbentong iyon dahil ito ay isang madre. Siya daw ay pinugutan ng ulo ng mga Hapon. Sinubukan daw ng madring iyon na tumakas at tumakbo ito sa itaas sa may kampana upang kalembangin ang kampana at nang makahingi ito ng tulong. Ngunit naabutan daw siya ng isa sa mga Hapon at kaawa-awang sinapit ng madre. Pinugutan siya ng ulo. Ngunit isa sa mga pinagtataka ng lahat ng mga naninirahan doon ay bakit tanging sa mga gwapong lalaki lamang ito nagpapakita. Ang madring pugot ng ulo ay mapili yata. Minsan, Kuya Dado,
ay sinubukan ko pong magpunta sa kumbentong iyon upang alamin at makita kung totoo nga ang multong sinasabi nila. Pagpasok ko pa lamang ay isinakto ko pang gabi. Pumunta po ako sa may sirang hagdan at inabangan ko mismo ang kampana. Nabalot ako ng takot, Kuya Dado. At nabalot din ng pagkainis. Dahil hindi ko nakita ang bantay. Ibig sabihin, Kuya Dado, hindi po ako gwapo. Napakasaklap. Maraming salamat, Kuya Dado, sa pagkwento at pagkuha ng aking kwento. Hanggang sa araw na naman po ng bukas. Wala pala bukas dahil Sabado. Sa araw na naman po ng Lunes ay magsama-sama tayo. Ito po ang takutin mo ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hawakan mo ang kamay ko nang napakaipit. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako, tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama
aking bituin. Ikaw at ako, tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. Ikaw at ako, tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. Sa wari ko'y lumipas na